Yan po, luto na po ang ating spiciest humba. Yan po, 2 pata po yan. Meron po rin tayong konting kanin dito, tapos meron pong itlog. At syempre, meron po tayong lemon water dito. At bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pinag-vlog niyo po ngayong araw nito. At maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan po mga viewers namin. Nawa po lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalangin ko sa inyong buktong na ng Kristo na matapagligtas sa amin. So yan, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Unang subo po para sa inyo. Kain po.
Mm.